May chance pa bang magkanegosyo isang 60 years old? So, sa lahat ng mga delivers natin na 60 years old na pataas, so this vlog is for you. And kung first time mo naman ako mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Gigi Sunga. Alright, so may chance pa ba ang 60 years old? Alright, so bago natin sagutin yan, announcement muna tayo. November 18, sa Hong Kong po tayo ha. So, kontakin niyo po ako for my details para sa pagpapadala niyo po ng inyong registration fee for only 150 Hong Kong dollars. Alright? And if you want to advertise your business, message nyo lang ako, 0939-525-4311. And if you need career coach, lalo sa mga pauwing OFW, para makausap ko po kayo. By the way, yung kausap po Saturday, message nyo na lang po ako sa time na ating pagkikita sa SM North. Alright? Okay, so, by chance pa bang magkanegosyo isang 60 years old? Of course, yes. Okay? So, just now, tinitingnan ko yung mga ano natin, yung mga late na naging maunlad ang buhay. So, like, nakita ko yung may-ari ng KFC. So, parang 60 plus na siya when he, became successful in his business. So, at marami pa tayo, I'm sure, mga kakilala, di ba? Mga kaibigan natin, kamag-anak natin, na bigla nagulat ka na lang, di ba ano na yun? Pagkayari niya mag-retire, eto na pala siya, mayaman na siya, meron siya mga ginawang mga bagay, okay? So, para matulungan po kayo kung anong negosyo ang pwede o paano kayo magkaroon ng negosyo, sa lahat ng mga 60 years old, pwede pa po yan. Okay, so, ano po yung apat na paraan, okay? Kung paano ka magkaroon ng negosyo. Number 1, of course, dahil 60 years old na po tayo, may mga bagay na tayong natutunan, for sure. I mean, hindi ko naman di-discuss dito yung mga rayuman nyo, cholesterol, acid, so uric, hindi naman po yan. So, you use your skill, yan. So, at 60, I'm sure marami kang skills, like, baka may skill ka sa cooking, baking, photography, or if you are a teacher, so, pwede mong, you can teach, you can have your own learning center, tutorial center, so, pwede kang magkanegosyo using your skill. So, ang gawin mo, if you are 60 years old pataas, so, you sit down, at ilista mo, eto yung mga kaya ko pang gawin. Eto yung kaya kong subukan, simulan para magkaroon ako ng negosyo. Okay? So, that's first. Second, provide services. So, dahil ikaw po ay 60 years old, so, punong-puno ka na ng mga experiences, you provide services. Like, being a speaker. Di ba? So, ang dami mo ng wisdom na ibibigay. Sabi ko nga, when I was talking to my friend, sabi ko, ba't kaya nung 20 years old ako, hindi ako natutong mag-speak? O nung 30 years old. Sabi niya, marunong ka man mag-speak nun, it will not be enough. Kasi wala ka pang wisdom. Because wisdom, yung mga karunungan na sasabihin natin ng tao sa tao, it start at least mga 40 pataas. Okay? So, yun daw pong nagiging effective na speaker, mas may edad ka, mas maganda. Kasi punong-puno ka na ng wisdom. Pinanggalingan mo na lahat ng mga bagay. So, I'm sure at age 40, ang dahil mo na pwedeng i-share. Di ba? Ang dahil mo ng perspective na nakita mo, nagawa mo na mas maganda. Di ba? Nakita mo, ito yung paraan para maging masaya ang tao, maging effective, how to budget money. So, you can be a rockstar speaker. Di ba? Okay. Third, try franchising. Kasi kung wala sa dalawa na yan, Doc G, wala ka masyadong skill, or I don't want to do services, pwede kang mag-franchise. Okay, so, ang kaganda kasi ng franchise, ulitin natin, yung system niya na ano mo na naaral na nila, ituturo na lang sa'yo, so hindi mo na kailangan mag-experiment, gumastos pa, di ba? Tsaka hindi ka na masyado marami pa iniintindi dito, so mag-start ka lang sa mga simple muna. Okay, so mag-franchise ka ng isa, and who knows, after a few months or a year, so, pwede kang mag-expand o kumuha pa ng maraming franchise business. Okay? And fourth, you leverage. So, kung wala ka dito sa tatlo na to, you try leveraging. So, ito yung mga, you're using other people's skill. Kung meron kang gustong gawin, pero hindi mo siya kayang gawin, you pay for that. Pay for that skill ng tao na kayang gawin yung gusto mong gawin sa negosyo mo. Okay? Or kung yung time masyadong nagre-require ng 8 hours, ayaw mo na, hindi mo na kaya, or 12 hours a day, so you pay people. You pay them for their time. You pay them for their talent. You pay them for their skills. Di ba? You use leverage. Kasi at age 60, medyo, ano na tayo meron na tayong mga deterioration, sabi nga natin, na
baka may mga sakit-sakit na tayo ng hindi na natin kaya ng prolonged sit down, standing, and everything. So, you use leverage. Okay? So, these are the 4 options na ating mga G-livers. Yung isa nagtanong sa atin, 67 years old siya actually. May chance pang magkanegosyo? May chance. Malaki po ang chance. Okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Pwedeng OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayo magtagumpay at mabago ang ating buhay. Alright, so thank you very much, G-livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!